Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-vlog test natin itong Tecno Camon 16. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. So ngayon naman, i-vlog test natin itong Tecno Camon 16. At sa pangalan pala ng smartphone, ayan, Camon, meaning nakafocus din to sa camera performance. So itatry natin siya sa vlog test. At kung makikita nyo naman yung video ngayon, para akong naka-lipstick, diba? Ayan no, pero hindi ako naka-lipstick kahit lip gloss hindi. Ewan ko kung bakit ganito yung saturation ng kanyang video. Ayan no, sobrang kissable lips na ba? Iyan no. So ang pinakamax sa resolution niya pagdating sa front at rear is 2K resolution. Pero ang gagamitin lang nating resolution is Full HD 1080p at 30 frames per second. So ito na ngayon ang gamit nating resolution. At ngayon, ang agenda naman namin ngayon ni Maring Ana is magpapasalon kami. So pupunta kami sa isang salon sa May Paho, Caloocan sa Cherry House Salon of Beauty. So kung malapit kayo dyan mga ka-J-Vlog sa May Paho, Caloocan, ayan, ilalagay po namin yung address sila dito sa ating video at syempre sa description. Ayan, i-check nyo yan mga ka-J-Vlog at titingnan natin yung kanilang service doon. So tara, punta na tayo doon. So, yung punta na kami sa salon. So, sa May Paho, Caloocan. Sa second floor. Okay, tapos na tayong pag-upit. Nagsama ni sa island to. Faded.
Ayan. So ito yung price list nila. Pag sa lalaki with shampoo in low dry, 100 pesos lang. Very affordable. Tapos pag girl lalo ka, yan 120. And kulay nila yan, hair color, 500 and up. So very affordable lang naman yung services nila dito. Ayan, sa nails. Oo, diba? Dami nilang service na mo offer sa inyo. So ilalagay namin yung address nila dyan sa baba ng video and sa description na rin. So kung malapit kayo dito sa May Baho, ayan. So ito yung gagawin nila pag before kayong pumasok. Dito syempre magsasanitize, check yung temperature nyo, and mag-register kayo, maglalag kayo doon. So very safe din magpa-kupit dito kasi mataas din ang kanilang cleanliness, di ba? Naka-sanitize lahat. Siyempre lahat ng tao naka-face mask. Kahit ginugupitan ka, naka-face mask ka rin, di ba? Talagang safe na safe. Laki rin, no? Laki nung space. Dami nilang mga okomo dito. So may papamanicure din tayo. So ayan, pakulay na tayo. Brown ata to, light brown yung mga. So yun, pagupit na rin ako dito. So yung service nila for yung gupit na pinakita ko sa menu ng 100 pesos sa lalaki. Sa lalaki. Okay din. So yung gupit ko pala is faded. Yun rin ng front cam na ito, no? Kahit sa indoor. Medyo konti lang yung noise. Basta maganda yung lighting mo. Maganda rin yung quality ng camera niya. Yan, for example, ganito maganda yung lighting. At marami silang pwedeng i-accommodate. So nasa 2, 4, 6, 8. So 8 chairs yan. Di ba? Tapos sobrang laki rin. Tapos dito sa dulo yung banyo. Tapos dito yung kung magpamanicure kayo, pedicure, ganyan. Sobrang laki, oh. Tapos dun yung reception area. Tapos dun i-check yung temperature. Tapos meron silang playground for kids, pero syempre sarado yan kasi bawal lang mga bata ngayon. Bawal lumabas. Tapos ay mayroon silang UV sterilizer. Okay. Yung mga magazine kung nababoard kayo. Very spacious yung salon nila, malaki. At ang ganda rin, comfortable ka dito.
Ayusin na to, no? Opo. Sip. Hindi po. Tapos na yung diamond. Tapos na yung Gold diamond. hammer mo para mag-close na po yung force nito. Closing na kami. Closing na ako nakapa. Hindi naman ganun kadami yung monitor para magtagal kami. Hindi madumi. Sa una lang man kasi natatanggal naman na yung sa pag-group. Sa cleanser, sa scrub, tatanggal na din po yun. Safeguard lang yan. Sorry, papa po ako. Hindi nga pwede. Next time, Hindi, ma'am. next time. Pupabalik tayo dito. Magkano yung ganito niya ate? Ulit 500, no? 500 po, sir. Basic facial with diamond fill na po siya. 500. Opo. Pwede na.